guys, ayan, mag-open ako ng mag-unbox ako ng mystery box. Yes, mystery box. So, ayan, mystery box siya guys. Tanggap namin ano to? Regalo sa aking asawa kasi birthday niya ngayon. August 15, birthday niya ngayon. So, binigyan siya ng regalo. So, tingnan natin kung anong laman. Kaya unbox natin. So, ito siya guys. Oh, ang laki oh. Wow! Ang laki. Mabigat. Bugo oh. So, buksan natin. Ang ganda ng pagka oh. May pa, nakabalot pa ng malaking panyo. Malaking panyo. Oh. So, ayan. Yan. Ganito sila kasi guys magregalo. Balutin ng malaking panyo. Yan. Maganda oh. Tapos itatapon lang. Itatapon lang namin ito. Hindi namin magagamit ito eh. So, ayan na siya. Ayan. Mystery box. So, siya, naka-tape. Hanapin natin yung pinaka-dulo ng tape. Ayan. Oh, dikit ka dyan. Ano pa? Ay ko. Samahan na lang natin ito. Tama. So, ayan. Ganyan. Ay, ba't ayaw? Walang. Oh, kutsilyo. Ano kutsilyo? Kal. So, ayan. Gamitan natin ng kutsilyo kasi madulas yung tape. Ayan. Grabe. Ayan. Grabe. Ayun. Oh. Ganyan na lang natin. Maalog-alog. Mystery box. Ang laki. Ang laki niya. So, ayan. Oh. Ay, ice pack. Ice pack ang nasa unahan. Ice pack. Malambot na siya. Pero meron pang meron pa naman. Ayan, oh. May matigas pa. So, tingnan natin ang laman. Oh my God! Wow! Wow, ang sarap nito. Wow, ayan siya guys, ang laman. Karne. Ayan, karne siya. Hanu. Baka, karning baka. Wow, ang sarap. Hanu. Ito rin hanik. Ano to pang, pero pang grill. Ano ba yun? Grill? Tama ba? Grill? Basta pang barbecue siya. Karning baka. Pang barbecue. Ito din pang barbecue. Parang samgyeopsal style. Pero baka siya. Wow. Tapos ang ganda pa ng lagayan. Nakabalot pa din ng So, tanggalin natin ito. Baklasin natin ito. Ang ganda. Like, ang ganda ng pagka-balot. Ay, mayroon pa din. Grabe. Balot. Wow, ayan. Ayan. Masarap to siya guys. Malambot to. Kahit na siya. I-barbecue mo, masarap siya. Hanu. Sarap. Karning baka. Ito din. Karning baka. Manipis na pagkahiwa. Pang barbecue talaga. Yan. Ito din. Hanu. Ang sarap nito. Sarap yung ulam. May pang ulam na naman. Tomorrow for sure.